guys, for today's video, panibagong unboxing guys. So, sunod-sunod na yung mga unboxing ko guys. So, actually, nung nakaraan pa talaga to. So, nagamit ko na yung unboxing ko. So, late ko na na-upload. So, tcharan! So, unahin ko muna to guys. Dalawa to guys. Tcharan! So, dalawa. Ito na yung gunting ko. So, unahin ko tong isa. Lang yung short ko. Tcharan! So, bubuksan na natin ito guys. Tcharan! So, nag-order pala ako guys sa online ng ipit ng hair. So, hair clip. Hair clip pala itong in-order ko guys. Kasi, so, nasira na yung mga hair clip ko guys. Tcharan! Malalaglag pa. So, dalawa to guys. Isang heart. Actually, akala ko maliit. Kasi yung gamit ko kasi sa bahay ng isa maliit. So, malaki pala to siya guys. Kasi yung hair ko manipis. So, ganun. So, heart siya guys na white. Actually, matibay to eh. Kaya sanay ako sa mga gantong design. So, nakabili na ako nung dati. Pero medyo sira na talaga siya. So, nagpalit ako. Akala ko maliit. Tapos, ito naman. Tcharan! So, ang ganda niya. Gold na white. Tcharan! So, dalawa to siya guys, para sa hair ko. Tapos, meron pa akong reserve doon na isang ipit din. So, maganda siya pareho. Tcharan! Pang-ipit sa hair. Actually, yung hair ko kasi, medyo sira talaga siya. Tapos, ang nipis. So, tapos nasunog pa yung likod niya guys. So, pansin niya. Medyo patubo na yung hair niya. Ginaganon ko lang kasi halata. Yun yung pangit. Nasunog siya. Kaya ngayon, ginaano ko na lang Brazilian. Parang keratin. Para maging healthy ulit yung hair. So, tinigil ko muna yung magpasalon or kulay. Para maibalik yung natural hair. So, tcharan, ito na yun, guys. So, ang dami ko ng kalat for today's video. So, ito yung pangalawa. So, ito yung pangalawa kong order. Actually, ang tagal ko nakapag-gawa ng mga vlog-vlog kasi medyo emotional tayo. Tcharan! So, nag-order pala ako, guys, sa Shopee. Shopee haul. Charot. Nasuot ko na nga ito guys. Dito lang talaga na-upload. So, tcharan! So, ang damit na, mahilig ako sa mga ganitong damit. Pero ibang kulay. Yung una kasi is pink and parang pink or parang purple. Pero ito naman guys is parang cream na parang cream or parang orange yung design. Or ano ba? Basta cream. Cream siya guys. Kasi yung pang partner ko kasi is brown or parang, brown. So, bagay siya sa brown. So, ulit ko lang siya na-upload. Doon ako nang suotin. Tcharan! So, nag-order din pala ako guys ng shorts. Ang ganda. White shorts. Sabi ko kasi, if ever mag-beach, so, nakaraan hindi ako naka-prepared eh. Basta lang ako nanghiram yung damit, ganun. So, sabi ko gusto ko white or kasi yung ano ko kasi, yung pangtaas ko, green or brown. Or cream. So, gusto ko yung baba white. So, tcharan! White na guys. May shirt akong white na pong gawa. Galar ba to? Or pang beach. Bahala na. Basta at least meron. So, okay. Short. And then, ganda oh. Pang ano siya. Tas damit na brown. Actually guys, hindi ko talaga siya na-upload. Kasi, busy sa white. Hindi ko alam kasi kung ma-upload ko siya kaagad. Ganun. So, ito lang aking mga ano guys ngayon. So, itong hair clip. Actually, pag i-hair clip ko siya, sakto-sakto lang. Pero nalalakihan lang ako konti. Pero ang ganda niya guys. Gold and white. Yan, gold and white. And then white. Gusto ko kasing ganito kasi ang tibay talaga niya. And then, yung damit, brown. Hindi ko alam kung ma-upload ko siya kaagad guys. Or mauna ko pang suotin yung ano, sa event. Tcharan! Short. Okay, so, short, damit, and then, dalawang ipin. Ayan. So, itong apat ang unboxing ko for today's video, guys. So, madami pa akong kasunod na mga vlog. So, sana supportan niyo pa aking mga susunod pa na vlog, guys. Huwag kayong magsawa sa aking mga, saglit lang ng mga videos para sa aking latest vlog. So, sana supportan niyo aking mga vlog, guys. Sana panoorin niyo pa aking mga susunod na vlog, unboxing. Ano pa bang gagawin ko mga tutorial na or mga unboxing na totoong ginagamit or ano ba, totoo bang nakikita or ano ba. So, sana supportan niyo aking mga susunod pa na vlog, guys. So, salamat sa panonood.
Sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga vlog, likes, share, and subscribe. So, salamat sa panonood. God